Arestado ang 43 anyos sa si Jose Maria Peralta kang Ligao City sa pigkasar na entrapment operation kang Uwas Municipal Police Station sa Barangay Irayan Norte, Uwas Albay, alas 11 ning ugto kang Pebrero 25. Nakuha sa posisyon ni Peralta ang sarong medium as in small size transparent plastic sachet na may laog na pigtutubudang shabu. Dua pang large plastic sachet na may laog man na pigtutubudan na shabu. Napigkakarkulong may gabat na 105 gramo, as in may street value na 714,000 pesos o 714,000 pesos. Sa impormasyon, pigkukonsiderar si Peralta bilang high calibrated personality kang otoridad huli sa pagkakaimbwelto sa illegal na droga. So far po, ito na yung pinakamalaking sa monetary value po. At yung ano po kasi ng nakuhang droga sa kanya umaabot po ng more or less 105 grams. PNP po ay hindi tumitigil sa pagmonitor ng mga illegal na gawain, lalong-lalo na po sa drugs. So kung ang masasabi lang natin tumigil na tayo para yung buhay natin, yung buhay nila mismo hindi masira. Apwera sa mga droga, nakumpiskar pa sa posisyon kan sospek ang sarong caliber 22 revolver na kargado ng 5 bala, as in nagkapira pang basyo ng bala. Po, pumasok po siya sa regional recalibrated po yung niya, kung baga po sinusubaybayan pa rin po kasi yung mga sa atin po yung mga nag-surrender na dati or yung mga ng tukhang, hindi po humihinto doon lang yung ating mga operatiba. Kung baga sinusubaybayan. So na-validate siya na may activity pa po siya. So yun, kaya naging successful po yung operation natin. Sa presente, nasa kustodiya na kang Uwas MPS ang mga na-recover na droga asin badili sa sospek na naampangunyan sa kasong pagbalgar sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 asin illegal possession of firearms and ammunitions. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.